Ikaw nga bumubuka ka. Ay! May patay ka na! Pero ang cute niya. From Mindoro to, ano, Cavite, nag-aukay. Hanggang dito pa naman. Yan guys, pasyal-pasyal lang muna tayo dito sa labas. Magkano daw kami isang ay Kakakain lang. Maggala-gala lang. ng strip. Naku, anti-ligaya, may ukay-ukay. Ito, bazaar. Kaboy. Ano yung Kaboy Bazaar? Ah, may ano rin pala dito. May slide. Pasok tayo. Doon pa daw, oh. Doon daw tayo pumunta sa kabila. Ito, oh, wala. Mag-ukay na kayo. Oh, di outfit check. Alam mo, pasok ko dito kanda. Oh, mga dress, oh. Pangsamba. Ate, dapat na hanggang dito guys, nag-ukay. From Mindoro to, ano, Cavite. Ito pinunta dito sa Cavite. Manay na ni Eunice Manila, kaya lang kami lang isip mo. Hoy, baka maglabas si Kuya Kwan, hindi niya tayo makita. Si Kuya Nilson. Napanandaan, guy, mag-ukay malay. Nilson. Gusto ko rin to, kaso parang kaliit man. Gusto ko rin to, oh. Bang! Gusto ko yan. Gusto ko yan. 35 lang po yan. 75 po. Nilinis ko mo. Tingnan ka. Oo, bagay ko yung gusto. Ha? Bagay. Badigan sa pala kayo Ay, from Mindoro to, ano, Cavite, nag-aukay. Hanggang dito pa naman. Ay, slide. Parang na, maganda ko kasi kami okay. Pag nakakita ko kami ng ukay naman mag-blit ka. Lakas mga magnet ng ukay, no? Kahit saan Kaya nga. talaga. Sige. Nakailang kanta na, naka daw. Halika si Joan nga. Wala mo. Ako may libreng isa. Ilan nabili mo? Word of. Dalawa. Ganda yun. Magbili pa ako. Ay, doon pala kami sa kabila nagbili. Ito sa akin. Dito pa lang tayo sa bungad. Ala kayo. Yan ante, oh. Hindi ba maluwang? Maluwang na oh. Mag-belt ka eh. Kailangan yan. Sakto sa baba eh. Oo. Ano? Mayroon. Te? Sarto ko lang. May 200 ka dyan? Kung sa atin na ito. Maganda ba na nung kayo kay tao? Awa na. Andito pa lang tayo, naibos na yung pocket money sa upay. Doon ang kalagay. Sabi na talaga ano daw ang buyakin natin. Nagtabling. May nagkakon dyan, kain ng apoy, ante. Sino po yan? Hindi na magsama.
sabi siguro ni Kuya Nelson, ka-addict pala sa mga ukay itong mga to. Tingnan mo yung mga... Ito yung ay, yung inaano sa kwan. Yung nagakon sa kwan. Ah, yung tanggulo. Ayan na. Tanggulo. Kuya! Ringo. Tanghulo. Jen, Ayaw ko yan. Katamis. isa tayo. Hindi na ba para lumatikas sa kaya sila sa hapon. Tapos si Mambo, try na. Tanghulo. Tanghulo. Tigas, para magtigas. Tigas? Di ba nagakon yan tunog-tunog? Pala? Ay, hindi ba yan yung nagkuhan? Bakit hindi pa siya tuyo ate? Eh, hindi pa siya ano? Mayroon na siya. Nilagyan na ng malamig. Ah. Pinausaw lang kasi malamig. Ay, gusto kayo na strawberry. Sarap. Kaya bye po. Buk mo. Siyempre lahat para matikman. Akin nga strawberry. Dapat ko ah. Suwa. Yung kaya pa siya. Ah, kaya pa siya. Okay. Okay. Thank you po. Uy, nagsama na lahat. Ayan mo ah. Ayan mo. Akin to isa. Naisan ka sa malaki. Suwa. Orange. Ano yung orange yan? Orange yan. Ano yung orange? Saan ko makagata? Sakto kay clearing ko at saka kay ko. Yung pala yun. Magganto kaya tayo doon. Korean food. Takoyaki. Ilocos empanada. Bukas nyo natigman niya. Ano ang tawag dito? Ay, Shein oh. Hoy, Shein. Bili ka na ni Lolita. Ato'y bagbaga akong ka. Ito yung pagbabaga ko. Ito, kapos. Ano na yun, ilog na yun. Ano? Pagkabangit. Maluwang yung sikat. Anong tawag dito? Abilan. Abilan? Abilan? Ito ante oh, kilayin. Kilayin. Ha? Mahal yun. Ano yan? Chinilas? Sapayawan chinilas mo? Sabado lang. Kuya, magkano yung patani mo? Ilan mo eh? Magkano? Magkano yan? Tagsak. 20 lang. 10 piso meron ko yan? Bili mo si Gringo. Kuya Ringo, anong gusto mo dyan? Yeah. May balat o wala? Magkano to? Ay, may 20 daw. Kuya, dala mo ng 20 sa akin. Ito.
oh, may kasama siya oh. Ah, tikman nyo to oh. Grilled balot. Nagsukupay tao pa. Ano kayo mo pa nga? Isa na yung bente. Cupido. Isa pa kuya. Mani lang guys. Ah, pastel ni Je. Pastel mo pala yung Je. Pastel ni Je. Naahas guys. Ay! Ang gayam nakasag. Hi! Welcome to the Bilan! Hello po, my name is Kuya King. Ay, ito yung isa. Meet my friend Mark Anthony Joseph Francis Jason Jones. Anyone na gusto magpa-picture, souvenir. Ah, dalente. Dalente. Ako parang gusto ko. Hindi, sige ko na. Gapang tuklaw yan kuya? Uy, hindi na magot yan. Gapang tuklaw? Ay, Ngay, baka ngayon pa lang. nilaan niya yung buong katawan mo tayo din. Sige na para matanggal yung takot niya. Ah, ako, bigyan na ako. Sige po, move closer po. Sana po. Nakapay. Hindi po. Yan. O, di ba ang tapang? Dragon na dragon. Ikaw nga bumubuga ka. Ay! Ay, may matay ka lang. Pero ang cute niya. Sinabi ko tama lang. Baka mag-abol yan. Ituturo ko sa inyo kung paano ang pag Kuya, ipulupot mo sa leeg niya. Gusto po kayo na Hoy, buhay yan guys, ah, buhay. Eyes on camera. Smile. Two videos. Ready. Wait lang. Sige ka dito, di ba? Good job. Di bali. Di bali kalahi mo naman yan. Oh, hindi yan plastic, guys. Asan tiligaya naman? Asan tiligaya? Antay, dali na. Dali na, Ante, bigyan kita 1,000. Sige. Oh, 1,000 challenge. Ay, lopo. $6.50 to. Mga sige, ante, upay, 100. Ante po. Kabibigat naman yan, ante. Hindi, 100 na lang yan. Kasi 3 size na. Kuya, malayo pa to? Malayo pa. Bili na. Uwe, maglubog ka talaga doon. Oh, last batch na. Nakasarap ng mangga, guys. Walang tao. Kaya nga mag-chat kayo sa yung order ng mga. Ang tiligaya! 1,000 ang price mo pag kinarga mo yon, ayaw mo talaga? Hala, kaamo-amo eh. Kakit ng cart niyo, oh. Ha?
buko oh. Sarap ng buko. Sopa 50 po, tapa pastil, dinakdakan. Ganyan rin sana tayo. Ganyan ka magkirugante oh. Ante, ganyan ka magkirog. Saya mo yan. Ito, pastil to. Oh. Tapa pastil po, dinakdakan. Pepper lunch po, total, and quarter. Deep pepper overload. So yun guys, bali pabalik na kami doon sa bahay nila Tita Pinita. Ayan. Unang gabi, gala.